ayuan, tanong ko lang, meron pa ba nun? At kung meron pa niyan, pwede ba salin naman? Sabi tayo na magbakasyon, subukan mo magpahinga kahit parang talo na. Mahalagi, ikaw ay aming napapasaya. Huwag kayong magtaka kung ikaw ay napapa. Sa ganitong papayo ba lang ang dinadala? Kaya pasama na lang kung saan man patungo ang ating tamang daan. Alam mo ba paturo naman ba lang kasiguraduhan ng mapa? Sama sa mga tao na di mo pa nakasama. Ngunit alalahanin mo aking paalala. Baka mapapaya ka, tsagay mawawala na. Ayos lang maging kalmado, maging balungan sa iba. Tuloy lang kahit nakabado o mararong mag-isa. Di na parang madaig o maraming bumili. Mabaluha ka man sa sobrang sakit. Alalahanin mo ba din kung paano mo na inilig? Di na parang mataig o maraming bumili. Mabaluha ka man sa sobrang sakit. Alalahanin mo ba din kung paano mo na inilig? Ginagaluan, hindi inaayuan, tanong ko lang, meron pa ba nun? At kung meron pa niyan, pwede ba sa'yo naman? Sabi tayo na magbakasyon, subukan mo magpahinga kahit parang talo na. Mahalagi, ikaw ay aming napapasaya. Huwag kayong magtaka kung ikaw ay napapa. So guys, nandito tayo ngayon sa Curtis Santuni. Iti-taste natin sa ngayon yung kanilang mga foods. Kung may kulang pa, huwag matakot dagdagan. Huwag kang matakot madapa, balikat na yung pagpagan. Ayan, so meron ako ditong Santuni wrap. Huwag iaali, ba't patulak kung babawin, masasayang ang tinapay. Di na parang madaig. Okay, so ang pinili ko dito is Curtis Santuni gift. Para strong yung flavor, and then may pagka-spicy. So pinili ko rin yung spicy para talagang may sipa. Ayan. Maanghang na talaga, maanghang. And then very busy siya, masyado siyang yung laman niya, siksik, liglig. Beef na beef ang flavor, pero mas nauuna yung anghang. Yung anghang niya talaga. Pero carry naman yung anghang. Tamang-tama lang. And then yung pagka-beef niya, malasa siya. Okay, I like it. Beef na beef, punong-puno siya, oh. Punong-puno ng beef. Hindi sa tinipid. Sakto. Imagine, sa halagang 70 pesos, meron ka na ito. Masasatisfy ka na, and I'm sure mabubusog ka na dito kasi malaki rin siya. Malaki siya. Gusto ko siya. Yung mga hindi sanay sa anghang, yung mga hindi carry ang anghang, meron naman silang Curtis Santuni na hindi siya spicy. Ako kasi binili ko is spicy. Kaya talaga medyo sumisipa talaga yung anghang. And I like it. Pamaya ka, tsagay mawawala na. Ayos lang maging kalmado, maging balungan sa iba. Tuloy lang kahit nakabado o mararong mag-isa. Di na parang madaig o maraming bumili. Mabaluha ka man sa sobrang sakit. Alalahanin mo balik kung paano mo na inilig. Di na parang madaig o maraming bumili. Mabaluha ka man sa sobrang sakit. Alalahanin mo balik kung paano mo na inilig. Ginagaluan, hindi inaayuan, tanong ko lang, meron pa ba nun? At kung meron pa niyan, pwede ba salin naman? Sabi tayo na magbakasyon, subukan mo magpahinga kahit parang talo na. Mahalagi, ikaw ay aming napapasaya. Huwag kayong Ayan guys, so meron tayo dito Tanto Delia. Okay, tingnan niyo po. May bukas na, tanong ko ay may bukas pa. At kung may kulang pa, huwag matakot dagdagan. Huwag kang matakot madapa, balikan sa iyong pagpagan. Mapatyaman ng iba sarili, ang isinanay. Naman sa akin tama wala. Okay, let's taste their Tanto Delia. Okay, ito yun. Sarap, diba? Yan no, sitilin ko lang, talaga maglalaway ka na. Yan, so tikman natin kung ano ang lasa ng kanilang Tanto Delia. Okay guys, magkakain kita.
Mabaluwa ka sa sobrang sakit. Alalahanin mo pa rin kung paano mo naibilig. Ginagaluan, hindi inaayuan. Tanong ko lang, meron pa ba nun? At kung meron pa niyan, pwede ba salin naman? Sabi tayo na magbakasyon, subukan mo magpahinga kahit Tayo. Not light yung flavor niya. Okay, so maybe ito yung wala anghang. Wala ko nalasang anghang. So ito yung light ng flavor. Tamang-tama yung pagka-salty niya. May nalalasan akong asim. Maybe dahil merong kamatis. Masarap siya. Marami pati siya guys. Ang dami niya. papasaya. Huwag ka nang magtaka kung ikaw ay napapa. Sa masang ganitong papa, yung bahalang ang dinadala. Kaya basama niya lang kung saan nagpatungo ang ating tamang daan. Alam mo Okay guys, tikman natin ngayon itong kanilang fries overload. So, fries overload dahil meron itong mga fries. Punong-puno ng fries ito guys, itong box na to. Punong-puno ng fries and then with a mixture of chicken mixture and may cream pa, sauce. Kaman sa sobrang sakit, alalahanin mo ba din kung paano mo naibili? Di na parang madaig o maraming bumili. Mabaluwa ka man sa sobrang sakit, alalahanin mo ba din kung paano mo naibili? Ginagaluan, hindi inaayuan, tanong ko lang, meron pa ba nun? At kung meron pa niyan, pwede ba salin naman? Sabi tayo na magbakasyon, subukan mo magpahinga kahit parang Ayan guys, oh. Perfect. I love the fries. Bigyan natin ng meat. Ayan. Guys. Perfect combination. Yung fries and then yung chicken mixture and then the sauce, the cream. Ang sarap. Lalo-lalo na dyan sa mga mahihilig sa fries. Perfect to para sa inyo. Ayan, no? Yung fries, yung meat, yung sauce in one box. Sulit na sulit ka dito. I love it. Nice, oh. Meron din silang beef dito. Pinili ko kasi this time is chicken kasi kanina pa ako nag-beef. So chicken naman this time. Very flavorful. Gusto ko siya. As in, gusto ko to. Kumbaga kung meron akong babalikan dito, ito yun. Ito yun. As in. Ito kinakamay or